Nakatanggap naman ng mahigit kalahating milyong piso ang isang dating rebelde bilang firearms remuneration. May detalye si Alona Jean Peligro. Nagkakahalagang 518,000 piso ang natanggap ng isang dating rebelde nang magbalik loob ito sa pamahalaan at mag-surrender ng 11 high-powered firearms. Personal na iniabot sa dating rebelde ang checking ito mula sa gobernador ng probinsya ng Davao de Oro na si J.V. Tyrone Uy sa isinagawang awarding ceremony na idinao sa 66 Infantry, Kabalikat Battalion Headquarters sa Barangay Kabinuangan, Bayan ng New Bataan, Davao de Oro. Ito ay sa ilalim ng programa ng pamahalaan na Firearms Remuneration kung saan ipagkakaloob ng pamahalaan ang perang doble na halaga ng isinurrender ng mga baril. Ayon na din sa ipinatutupad na guidelines ng SCLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng Department of Local and Interior Government. Pahayag ng Provincial Director ng DILG ng probinsya ng Davao de Oro na si Noel Duarte. Dagdag pa niya, dumadaan ang nasabing proseso sa masusing balidasyon ng mga kinauukulan. May tuturing itong malaking tagumpay sa bahagi ng lokal na pamahalaan ng probinsya sa pagsunod na din sa Executive Order No. 70 ng gobyerno na naglalayo na mawakasan na ang Communist Party armed conflict sa bansa sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na sa mga kinikilalang vulnerable community o bilang sa JEDA o Geographically Isolated Disadvantaged Area. Sa mensaheng ipinalabas ni Colonel Krishnamurti A. Mortela, Brigade Commander ng 701st Infantry ng Philippine Army, na seryoso ang pamahalaan sa mga pagsisikap nito upang mawakasan na ang karasang nararanasan ng maraming mga pamayanan at mamamayan na dulot ng mga communist group na ito at patunay na ang SCLIP ay hindi isang propaganda lamang na siyang iginigiit din ng mga rebelde. Malaki ang pagpapasalamat ng dating rebelde sa natanggap na ito at nangakong iuukol ang buhay sa serbisyo sa pamilya at sa gobyerno. Para sa Eagle News, Alona Jean Peligro, we live in interesting times.